So na yung bangarabitay aming kakabsat, and for today's video po kakabsat is may gagawin po tayo or may titikman po tayong prutas po ngayon po kakabsat, or tinatawag po natin sa English na English. Tinatawag natin sa English na Spanish plum po kakabsat, or sa Tagalog or Ilocano po kakabsat is siniguelas, yes, or siriguelas ng ibagbagada. So kasi ko na kakabsat diya. Eto eh. So numadi kay pinakakita po na ito po kakabsat isang damag-damag kidagita karuba yung chismosa. So nga ado tatati kakastoy po kakabsat kasi April to June po kakabsat is ito iti pinabubunga da or pinagtutubo man ti seriguelasin po kakabsat. So ito po daw guys is mayaman daw sa vitamina, mineral, tapos nutrients po kakabsat at antioxidants na makakatulong sa ating katawan labanan sa mga sakit po kakabsat, or mapapabuti po ang ating mga digestion. Tapos po kakabsat is mapapababa daw yung mga cholesterol natin at marami pang ibang benepisyo po nito po kakabsat. Nagtubog sika talaga nga ada mineral na. Padasin tayo mit ada suka na nga kastoy. Suka. Mangramang kay miti kakastoy kakabsat, nagimas po talaga. Nagsarap. So don't forget to follow me kakabsat and subscribe. Salamat. Bye bye.